Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging masilap at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malay sakit araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po kayo magsawa mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang pagsuporta, tulong po sa akin. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Diyos na pong bahalang magagabay po sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Kakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot, sa spiritual, physical na karamdaman, at lahat mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatanda at pakiingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang at palagi po niyong isa puso't isipan, manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi masusumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ng mga ginagawang mga kabutihan. Makakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Christopher Kabutulan, Trinitron commented, Robin Montanilla commented, Michael Hermosa, Rox Tagilod commented, April Makalisang, Renel Morality TV, White Tie commented, Robert Roscoe commented, Jordan Buo commented, Ryan Nabisti, Alan Violin, JR Sokelio commented, Junong Estrada, Manilin Bautista, Fight to Win, Sherwin Lopez, Neil Nabago, Pagkagat ng Dilim, EDC commented, Belindo Palesok, Pek tayo, Cielo Aurora from Bicol, Unix Winadin, Hiraldo Jimenez, Ryan Nabiste, Arnel De Rosario, Fight to Win, Malon Huyuhoy, Pagkagat ng Dilim, EDC commented, Arnel Liano, Contalyon Bubis, Andong Kulogi, Tani Janan, Marvin TV, Kulo TV, Real Ladra, ESB, Yamasiya, Triple commented, Nestor Ramos. Sa mga kwan po, shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa pagsuporta at pagtulong po. Ang isishare ko po ngayon po ay pinakamaikling dasal sa Ama namin, na Panginoon Maria, sumasampalataya at luwalhati po. Narito po ang orasyon po. Napaka-importante po ito na pinagsi. Kaya in-upload ko po sa inyo ito para malaman po ninyo para hindi na po kayo magdasal ng kung parehas naman po yung maigsi at saka mahaba po ay parehas po yan dinadasal. Pero ito po ay Latin po. Para makuha nyo po yan po. Skip nyo lang po ay kuha nyo po na po picturean nyo na po yan po ang pinaka-ikling dasal ng Ama namin, na Panginoong Maria, sumasampalataya at luwalhati po na Latin. Ang Ama namin po na Latin po Animatam it Siculum Unictorium Semper Benedictus Jesus Micum. Ito po ay babanggitin po ng 3 beses po. Animatam it Siculum Inictorium Semper Benedictus Jesus Micum. Abi matam it Siculum Inictorium Semper Benedictus Jesus Micum.
At sunod po yung Aba Ginong Maria po, ang Latin po. Aniculasim Muni Mium Igusum Sancti Virginium Isus Micum. Aniculasim Muni Mium Igusum Sancti Virginium Isus Micum. Aniculasim Muni Mium Igusum Sancti Virginium Isus Micum. Sunod po yung sumasampalataya po na Latin po. Credo in Patrem Omnipotentem et in Filium Suum Unigenitum Jesum Christum et Spiritum Sanctum. Amen. Credo in Patrem Omnipotentem et in Filium Suum Unigenitum Jesum Christum et in Spiritum Sanctum. Amen. Credo in Patrem Omnipotentem et in Filium Suum Unigenitum Jesum Christum et in Spiritum Sanctum. Amen. 30 beses po sa amin po, 3 beses po. Aluwalhati po na Latin po. Aram Adam Aksamadam Aum Aum. Aram Akdam Aksamadam Aum Aum. Aram Adam Aksamadam Aum Aum. At 3 beses po babanggit po at para hindi na po kayo mahirapan po magdasal po. Mayroon din po akong i-share po sa inyo. Hindi po lamang po mahaba po yung na Latin po. Mamili lang po kayo kung ano pong gusto po yung usalin po na ito. Para hindi na po kayo mahirapan po. Ang proseso po ng Latin po kasi kahit na mahaba o maiksi, parehas po yan na pagdadasal po. Ito lang po ay maikli lang po para hindi na po kayo mahirapan po magkon po. Pag nasanay po kayo sa Latin po, sasanay kayo sa Latin. Yung Tagalog po na dasal po, halimbawa naman namin na Tagalog po, parang malilito na po kayo kasi nasanay po kayo sa Latin. Yan po ang share ko po sa inyo ngayon na po. Kasi may nag-request po na Latin na sabi niya magre-request ako ng Latin para manamin Ginong Maria, sumasampalataya, luwalhati. Mamili lamang po kayo kung ano pong gusto niyo pong usalin, pero parehas po naman yun, Tagalog sa Latin po. Sa kasi sa Tagalog mahaba-haba po yun, pero sa Latin po pinaikling dasal ng Ama namin, ang Ginong Maria, sumasampalataya, luwalhati po. Yan po ang Latin po. Kung nyo na lang po i-picture nyo, screenshot nyo po para po. Maraming salamat po sa inyo na sa pagsuporta po. Sana po lubos-lubosin nyo po pagtulong po sa akin. Tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Diyos na po ang balang magagabay po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Huwagan ng Pangasinan po.